Hello mga bay, pag-usab na putol gid akong video ganiha kay napindot na ko ang save. So di ako karon sa Casillas na ang kaldero. Dapat ko sa kaldero. kay mga ko kay magbanuwas ko sa gawas sa gamay nga tulis. Mo ni lang Casillas ang shower daghang kay bangag. Pak bangag. Tapay bangag. Kana daghang panagbangag. Mo ni lang Casillas. Dire lang sa amin, nag-fog ang sa amin, di na makita. Dahil ang ilang lababo. Sa may tao dito sa ilalo. Ayan. Okay, alright. Diyan ang mga gamit nilang iba. Madilinday. Paano pa rin? Ito mga buo ko. Tumabi sa kaldero. Ando na mga props niya. Kanyang mga gadgets na doon sa labas. Mga gadgets. Mo ni diri may mga buo sa Casillas para ibanuwas sa labas. Lagi naman. I-post ko muna mga bay. Teka mun, lumayo ka muna, hanapin natin to. Kasi ang hina ng gripo. Lumayo ka doon kay baka makaligo tayo. Saan kaya dito mun? Teka, saan ba? Hindi. Ito. Ay, poki mo, ayun, ulan. Yan. Oh, ikutin. Teka yan, tingnan natin. Putik. Banda ka sa ata yan. Saan kaya yun sa baba? Diyos ko, ang hirap ng... Hala ka, day! Oh, saan na ba yun? Saan banda yun? Sa baba? Ayun, nakuha ko rin. Ayan. Pang tatlo pala, patatlo. Panglas. Hinay man kaayo itong kuan. Panghugas sa lubot. Panghugas kasi ito sa lubot. Mainit ko rin. Oh, yun. Dito tayo sa Diyan na, pundo mo ng ganun. Diyos ko, hirap. Mula sa bundok, day. Okay. Yan na, magawas na ko. Kaya magkuan, mamukbo ko tile sa gawas. Dira ang galon. Dira ilahang katri. Ini ilahang katri. Dira ang gawas na mo. Napunog trapo diari. Harang kay basig maulan. Ayan. Napunog abog. Ang among gawas. Dara ang gawas udol mi sa kalsada. Oh no. Di mo kadaghan sa abog. Okay. Ani dari ko mang limit mo kay si Monmon sa sulod. Dari ko sa tiris. Muna ang tiris sa punog abog. Muna yung palibot. Muna yung balay. Kani ang balay. Dako kayo. Gikan diri. Paingon dito. Katong naipultahan. Bintana o makina sa aircon. Muna akong kusina. Muna ilahang balay. Taman diha ilahang balay. Mura magdag-ulan. Gihapog abog. Dara. Ang ilahang tiris. Arang atubangan. Ang mga sakyanan na mo. Usa. Duha. Kana magkita na ko 4x4. Dayon kaning duha. Kuan. Sakyanan to apa. Tento pa dito sa kiliran na mo. Taba upat kabuk dito sakyanan. Bali 8 kabuk. 8 kabuk ni sakyanan dire. 8 kabuk ilang sakyanan. So dara ang kinabuhi sa OFW. Ang palibot, dara ang palibot. Okay, alright. Yeah, yes. Diha sa kaha kay mang banuwas ko diri. Hello.
Bulad ug mais ani. Bulad ug mais, bulad ug mais. Okay, wala na yung tubig mga bay. Wala na yung tubig. Ayan. Yulimpyo na. Daghan magkag iti sa kuan god langgam. Muni nga kinahanglan po siya brason sa silig. So wala na yung tubig. Ngabo na po ko dito sa Kasilyas. Mahadlok rabatan ni Kasilyas. Daghang bangag siya lang pasiton. Ayan sa mga bay ha. Okay. Okay, alright. Dito naman ako na side no mga bay. Tapos na doon sa kabila. Ano na naman mo no? Alikabok na naman. Ito kailangan walisin, may tae. Mira mo na walis mo. Mga pala to. Ha? Nasa'kin ay masaalan ng pag-ibig na tunay at hindi magwawakas. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang. Ay, ba kanta-kantahan lang, good. Minta, sige, kab-kab. Sa buhay kong ito, pangarap ko ang ibigin ka. Nangyari ito sa tiles nila, nagbiyak-biyak, nakiliki. May tag na misbis ani buwak. Na misbis og similya sa kamatis. Sa matipid mo kay tubig. Ang kinabuhitan nining kalibutan. Lunay kasakit o kalipat, lunay kapakiasan o kalampusan, pankining tanan ang suwangan, ang kapait buhay nining kapalaran. Sumunod sa
Pagkapait di ay nining kapalaran, kanunay maghilak hiningahan, wala sumbungan sa mga kasakit. Gusto ko, Duday. Karoon. Ang boy ng OFW. Napakasarap Masarap na mahirap. na masakit. Hindi ginagawa sa Pilipinas, dito gagawin. Magagawa din Kaya bawal dito ang parte. Kailangan ay talagang tiyaga. Kapag may tiyaga, ay may nilaga. At lakasan ng loob. Oo nga, Diyos ko po, Rude. Pag hindi malakas ang loob mo, Walang mangyayari sa iyo. Huwag ka na nang mag-abroad. pumarine. Huwag ka nang pumarine. Huwag ka na pumarne. Pumarine. Baka mamaya paiyak-iyak ka lang, Diyos ko po. Ay, natural ang nga naiyak. Sa una lang yun. Oo. Pero pag, Lagi mo rin naman makakausap pamilya mo, gawin mga video call na yan. pag nakasurvive ka na, kaya na yun. Bilis lang ng araw dito, mamaya hapon na naman kami, tapos na naman, tutulog na naman, bukas, umpisa na naman. Ganyan lang ang buhay namin at intay dito. Tawa-tawa lang, kaya yan. Ay, Poke Marude, bukas pala, ba't bukas yun? Ay, puke, bakit? Si Rudy may puke na? Ba't bukas, ba't nagbukas yun ng kanya? Nagbukas na ng puke si Rudy. Ay, Diyos ko po, Rudy. Yuh! Ang buhay, yun, napakasarap, di ba? Aha. Kailangan pagkitabi ng maslamin dyan, di ba? Tapos nandyan na naman alikabok, bay. Parating na naman alikabok. Tara. Aha, parating na naman. Nandyan na naman alikabok. Oh, Diyos ko, nagpa-fog na naman ang ating, ano nito, ang ating mga panganod. Ay, Diyos ko po, ano ba yung panganod? Yung sky. Nagpa-fog na naman ang sky. Yung, ano yun, Mon? Yung Himpapawid. himpapawid. Ayun. Kalawakan. Ang kalawakan. Kawanangan. Aha. Okay, alright. Saan na yung map mo? Last natin ang map. Ayun, nandun. Busarap ko muna. Kulang pa yata ng isa dito. Busa pa natin. Ayan, hanggang dito na lang kami mga bay. Ano? At i-ano ko muna yung aking salida. Tayo sa kabuok. Kuano, langgam. Sus, ginaw ni ingong ko ni Mon nga Mon. Daghan kayo tayo sa langgam. Ay, ang daming tayo sa langgam, Mon. Sabi ko, langgam, di ba? Ano yun? Yung amigas. Sabi ni Mon, langgam. Yung tumatay pala yung yung amigas. Sabi niya, ganun langgam. Sabi ko, hindi, ano pala, ibon. Ibon. Ang Bisaya sa ibon, langgam. Nya kaya ang langgam day Tagalog dito sa amigas. Siya lang basiton. Mon siya langgam. Nagtae ang langgam. Yung ibon pala nagtae. Maraming ibon dito Kaya nagmatay sa tiles. Yung mga tiles nagliki-liki ng mga tiles bago pa kaayo. Nangaukal na kay tungod sa kusog kayo nga hangin. Taas kini mong balay mga bayo, gikan diri. Gikan diri ang balay ha, gikan diri sa akong gitindugan. Gikan diri sa akong gitindugan. Taman dito. Atong naay murag lubi, daon sa lubi. Nga nakatas Dayon tulo ka palapag. Ikaupat ang kuan. Ikaupat tong ang kuan balay-balay dito sa rooftop. Okay, muna among balay. Niya kaluis Ginoo nakaya gina sara no. Pero nahimulay kong magikera. Ini lang ko kutob mga bayan. Salamat sa tanan. I love you all. Mga chup-chup ang mo karon kung ngay mo nimutang karon. Kini dakab-kab laban lang ta karon sa kinabuhi dinhi sa tong pakibugno. Dinhi sa brandog tan kalibutan sa tanang hagit sa kinabuhi. Birada lang ita dinhi nato kalimtan mo smile. Pugong sa edad ba. Salamat ko din tanan ha. Padayon lang ta mo nga magsunod sa mga salida balag bisag unsa.